Si Coco Martin binansagan Prince Philippine TV Series. Ang kasikatan ni Coco Martin ang nagdala sa kanya ng kanyang kayamanan patungo sa kanyang tagumpay bilang isang aktor o director. Si Coco Martin ay isang pinakakilalang personalidad ngayon dahil sa kanyang mga ginagawang pelikula o mga telesiri o mga ginawa niya ngayon nga sabrang patok sa masa. Si Coco Martin hinahangaan ito ngayon sa Pilipinas dahil sa dami ng teleserye na ginagawa nito hindi natin ikakaila na sabrang sikat na ito ngayon. Isa ka ba sa mga baser o isang tagahanga ni Coco Martin? Ngayon samahan ninyo ako sa pagsilap sa buhay ni Coco Martin kung gaano na ba ito kayaman.at kung ano-ano na ba ang kanyang naipundar sa kanyang kita sa mga pelikula o teleserye na kanyang mga ginagawa. Si Coco Martin ay pinanganak sa Sampaloc, Manila noong November 1, 1981. Rodelway Pacheco ang totoong pangalan nito hiwalay ang kanyang mga magulang at doon ito lumaki sa kanyang lola. Ang kanyang mga magulang naman ay may kanya-kanya ng mga pamilya sa novelettes sa Quezon City at neto si Coco Martin na dumskarti dahil sa hirap ng buhay, at lumaki ito sa sariling descarti sa buhay at sanay ito sa lansangan at sanay sa hirap si Coco Martin. tumutulong ito sa kanyang lula kung anuman ang pagsisikap nito para mabuhay. Nag-aaral si Coco Martin ng Hotel Management o HRM sa National College of Business and Arts, at nakipagsapalaran itong sumali sa Star Circle sa ABS-CBN Bats na ay nakapasok siya. At nagpatuloy pa rin si Coco Martin sa pag-aaral para matupad ang kahilingan sa kanyang lula na tapusin muna ang kanyang pag-aaral at natapos niya ito. Ngunit nahirapan si Coco Martin na makakuha ng tamang trabaho, kaya naranasan nito anya ang iba't ibang mga trabaho na kahit ano na lang na mga trabaho ang pinasukan nito gaya ng isang waiter extra sa mga commercial patalastas at janitor, at namimigay pa ito ng mga flyer sa mall. At nagkaroon ito ng pagkakataon sa television na isang extra ni Joey De Leon, may tangkad ito si Coco Martin na 5'6 na height, extra ito sa palabas ni Joey De Leon Taika muna, sa TV5, hanggang nakilala niya ang isang direktor na si Eman Estorco na nagsimulang nagmanage na sa kanya at ipinasok siya sa paggawa ng Andy Films at nagkaroon siya sa ilang partisipasyon sa iilang mga pelikula at hanggang nagbaybeda na ito sa pelikula sa Andy Films na masahista na may malaswa o mas isilang tema. Ito ang naghatid sa dalawang puot taong gulang na si Coco Martin sa mga iba't ibang mga parangal sa kanya. Ito ang nagbigay sa kanya ng iba't ibang mga parangal dito sa Pilipinas at pati na rin sa ibang mga parangal sa iba't ibang bansa. Isa na rito ang film festival sa Canada, Ngunit nang makarating ito roon ay hindi na bumabalik si Coco Martin sa Pilipinas kahit tourist visa lamang na mayroon siya at hindi working visa at plano talaga nito na magtrabaho sa ibang bansa. Kaya naman ito ay nagpakasakali si Coco na tumira sa mga kamag-anak at doon naranasan niyang magluto, janitor, hardinero at pati ang pagbebenta ng mga buti at pangungulit nito at nalaman ni Coco sa embassy na hindi imposible siyang mabigyan ng working visa. Kaya naman makalipas ang siyam na buwan ay napilitan itong bumalik sa Pilipinas. At nagpatuloy sa paggawa ng pelikula sa N Films at umani ng mga parangal si Coco sa mga iba't ibang films na ginawa nito, gaya ng Terador, Tambolista, at iba pang pelikula na nagmarka ang kanyang pangalan na Coco Martin at binansagan itong Prince Philippine Independent Films, nagkaroon siya ng party sa pelikulang Dicey City. Sa GMA na pinagbibidahan ng Six Bum Dancers, hindi man marunong kumanta at sumayaw si Coco Martin Anya, pero nakasali siya sa The Male Group na The Stars kasama pa ang ibang kalalakihan sa Kaposu Stars. Nahirapan si Coco na makakuha ng rules anya kay determinado ito sa kanyang trabaho sa ABS-CBN sa mga teleseries sa imahe niyang Bold Stars hanggang sa nagkaroon ito ng pagkakataon na makuha niya ang isang kontrabida sa pelikulang tayong dalawa isa itong telesiri, na pinagbibidahan nila Kemzu at Gerald Anderson at Jake Coenca. At dito nakitaan ng galing sa pagarte si Coco Martin at ito ang umpisa sa kanyang karera sa pelikula, at busy na ito sa kanyang trabaho bilang isang aktor sa mga pelikula, at sunod-sunod na mga proyekto ang kanyang mga natanggap at mga endorsement isa rito ang telesiring walang hanggan, Juan de la Cruz, ikaw lamang, at ang FPG Porbensiano, at lalo itong sumisikat at patok sa mga taga-subaybay ni Coco Martin, at lalong kumikita si Coco Martin sa kanyang mga teleseries sa television at nakaipon ito ng husto at nakapatayo ito ng isang mamahaling bahay. Sa Quezon City ito nagpatayo ng bahay, at bumibili na rin ito ng mga lupa at tinaniman niya ito ng mga gulay at iba pang pananim, at umaabot ito ng lawak na 2,000 square meters sa kasamilan Neapolitan Subdivision sa Quezon City. At pinatayuan niya ito ng bahay na magandang bahay ng mga mayayaman at millions ang kantidad nito at napakalawak na bahay, puno ng mga mamahaling gamit at mga sasakyan at may magandang swimming pool pa ito at ito ang bahay na kanyang pinaghirapang buuhin galing sa kanyang pinagpagora na trabaho tatlong taon niya itong pinagtrabauhan at pinag-ipunan, at hindi ito nangungotang kung kahit saan, at pira na kinita niya ang ginagamit niya nito, umaabot ito ng 100 milyong pesos o subra pa ang nagastos niya sa bahay na ito, at pinatayuan din niya ng mga bahay ang mga magulang niya na may kanya-kanya naring mga pamilya. At iisang compound lang sila pinatayuan ng bahay ang kanyang mga magulang. Si Coco ay bumida sa iilan na pelikula sa Films Festival sa Manila of FMFF, at nagustuhan nito sa masa dot ang Panday, siya ang director at producer, at ang Cardo na kanyang pinagbidahan na dalisay, apat na taon nito na sumisikat sa mga television sa TV series, Lalong damadami ang tagahanga ni Cardo Dalisay sa maong palabas sa TV. At dagdag pa nito ang mga koleksyon niyang mga motor niyang mga mamahalin, at mga sasakyan na nakaparada sa kanyang bahay sa Quezon City. Dot. Isa nito ang Toyota FJ Cruiser nagkahalaga ito ng 2.0 million pesos, at ang Jeep Wrangler, ang presyo nito ay aabot sa 3.7 million pesos, at ang Toyota Land Cruiser, na nagkatidad ng 4.0 million pesos, at ang Mercedes-Benz Brabus G63 nagkakahalaga ito ng 2.0 million pesos, at madami pa itong mga sports car. At mayroon pa itong Ford Mustang na 3 million pesos at Dodge Challenger Hellcat na 6 million pesos ito at isang 1967 Shelby Mustang GT500, nagkakahalaga ito ng 11 milyon pesos, at may bago siyang binili na, Inca Sentry Armored Personal Carrier, nagkakahalaga ito ng 22 milyon pesos, at madami pang big bike sa kanyang garahe na nakapila lang ito. Dot mga mamahalin itong mga big bike na ito. Isa lang si Voco Martin sa mga taong ng Arab sa buhay, at sinamahan niya ito ng sipag sa pagtatrabaho at naabot niya ito. Kung nagustuhan ninyo ang videoong ito, please subscribe, like, comment at share's. God bless po.